Okay, so para sa lahat ng ating mga kababayan, ano, this is not a clickbait na title. So para ito dun sa mga tao na naghahanap ng pagkakaabalahan, naghahanap ng aaralin, na kung naghahanap kayo ng na mga pwede yung pasukin na endeavor na merong unlimited potential na bigyan kayo kung hanggang magkano man yung gusto nyo. No, as long as you have the skill, kasi meron na tayong infrastructure para ito sa mga gusto rin mag-aaral ng trading o nagte-trade na, na mayroong maliit na kapital, naghahanap sila ng malaking kapital kasi confident sila na mayroon talaga silang skill. Ito na yung pagkakataon nyo para mapatunayan yan. So, this is going to be an introduction para dito sa prop firm trading. So, medyo matagal na to. Way back 2019 na encounter ko na yung prop firm. Pero hindi nga ako nag-take ng mga prop firm na yan kasi before, limited yung mga asset classes na in-offer nila. Ang trade ko kasi nag-start ako on stocks. No? Um, trade nila dito mostly is forex and iba yung platform nito, this is MetaTrader. So, in the last 2 months, 3 months talagang nag monk mode ako. Monk mode ibig sabihin, complete isolation talaga just to restructure and create a system and ngayon, uh, ito na 'yung mga resulta. I got funded and nasa phase na 'yung isang account ko and I'm uh, targeting at least 1 million US dollar in funding the first half nitong year na ito. So, I'm going to share with you 'yung um opportunity na meron dito. So, Una, define natin sa mga hindi pa nakakaalam Ano ba yung prop firm O ah, proprietary trading firms or prop firm So, provide traders with access to capital That they may not have on their own Allowing them to make larger trades And potentially earn higher profit. So, yung prop firm Mga kumpanya din yan na Mga institutions yan Let's say this is the prop firm So, they have the means Ano yung means? Meron silang kapital pero hindi naman tatakbo yung kapital eh kung wala magtatrabaho sa kanila. So kumbaga sila yung kapitalista. So ikaw as a trader, wala kang pera. Pero tingin mo, may skill ka na ang cop na hinahanap nila para to produce more money para sa kanila. So eventually, pag nag-create ka ng money para dito sa institution na to, let's say, this is you. Okay, magaling ako, may skill ako. Papahirapin ka nila ng pera because may skill ka. And eventually, pag binalik mo sa kanila yung pera na yon, maghahati kayo doon sa money na nagawa mo. So profit split. Marami mga trader, nag a sila ng investment sa mga uh, personal relatives o sa mga kakilala nila. Uy, uh, trader ako, yung opportunity. Bigyan mo ako ng pera. Papalakihin natin. No? So, mahirap yon Doon nagsisimula yung pagtatalo-talo kasi may mga traders na malakas yung load nila pero wala talaga silang proper na system. Hindi pa nila napapatunay. Walang track record. And eventually, nabublown out yung account. Nagkakaroon malaking problema. Ngayon, itong prop firm. Kung magaling ka na na trader, kailangan mo lang ng pera, ito yung sagot dyan. And, kung nagsisimula ka pa lang ng yung journey, pwede mong simula na meron kang proper goal, proper structure. Kasi nga, money is no longer your goal. So, kailangan mo is the development of the skill. Kasi meron na tayong infrastructure, meron na naka-build ngayon na ito, mga pro na nag-offer ng evaluation. Pag natanggap ka sa evaluation, kumbaga, sky's the limit. Or, uh, you are the limit. Ganoon natin ilagay yan. So, Meron nga mga platform challenge or this is the evaluation. Gaya nga sabi ko, yung kumpanya na yun, mag-offer yun ng pera eh. No, institution na may ino offer na pera. Siyempre, hindi naman lahat na aplikante, bibigyan nila ng pera para i-trade. Meron yung um, hahasain ka muna nila through evaluation, may proses ng pagdadaanan. So, Proform Challenge is a very thorough assessment process. Yan na, thorough assessment process that is meant to evaluate the trading and risk management capabilities of those traders. So, syempre, balik ta rin natin, kumbaga, ikaw, imbes na ikaw yung nag apply as a trader, kumbaga, ikaw kunyari yung prof firm, magpapahiram ka ba ng pera sa tao na hindi mo naman alam kung talagang capable siya na hawakan yung pera na at palaguin. The goal of the prof firm is magkaroon din sila ng pera kumita din sila through you. So, kailangan ma-evaluate namin, okay, magaling ka ba o hindi? Consistent ka ba o hindi? Kasi mayroon mga traders, one hit wonder. Okay, malaking kita ngayon, tapos wala na, wipe out na ulit. So, kailangan maging consistent ka muna, patunayan mo. So, usually mayroon mga two-step evaluation. May mga targets yan. Mayroon din naman one-step evaluation na ino-offer. So, ayun yung mga prop firm challenges. Kasi hinahanap nga ng mga prop firm kung sino ba talaga yung consistent at mayroong skill. Okay, so babalik tayo sa mga trader na magsisimula, hindi nyo na kailangan mag-ipon ng malaking pera kasi may infrastructure na tayo. You only have to focus on developing yourself and the skill dito sa pag-trade So, ano yung pro firm challenges na ino-offer ng iba't ibang mga pro firm? Kasi, marami ng pro firm na nag exist ngayon eh. Kumbaga, boom talaga yung industry na yan ngayon. So, itong gagawin kong sample is funded next. Ito yung aking, ano, lang nito na challenge. So, ayan, kumuha ako ng account. Yung wala akong bridge account dito. This is my first account sa kanila na uh, ginawa natin. So nasa ano, na, na ako KYC. So may mga verification lang. Hihintayin ko na lang yan para makakuha ko ng uh, payout sa kanila. So ang tinake ko na challenge is worth 200,000. 200,000 trading capital. So sa fund the next, nabanggit ko nga kanina we have evaluation. So ang kinuha ko is two phase, dalawang stage yung evaluation ko. So ang profit target na ni-require sa akin doon sa phase 1, kumpara exam ko. Ito yung kinuha ko, yung pinakamalaking offer nila 200k. Um, profit target ko is 8%. So 8% ng 200k. So ang target ko is 16,000 US dollars yung kailangan kong ma-reach, no? And then kung nayari mo 'yon, ang next target mo is going to be 5% na lang, mas mababa. 5% is 10k. Which is, ayan, sabi ko maraming prop firm. Nagtitake din ako ng uh, ibang prop firm pa. Uh, sabay kong tinake itong um, funded next ko na company na yan. At saka itong the funded trader. And currently, nasa phase 2 na ito. So, ayan. clean -house ko na yung trade. O, tingnan nyo, in-scalp ko yan. nagtika so, Nagtake ako ng short on oil. In-scalp ko lang kasi nagagawa ko ng outline nito. Pero anyway, yun. Kaya nito, nasa phase 2 na ito. Natapos ko na rin yung phase 1. Nasa phase 2 na tayo ng evaluation. And, uh, kahapon lang nag-start, meron na rin ako 1% gain dito. Siyempre, iba-iba yan. May weeks na hindi maganda. May weeks naman na may maganda opportunity si market. May mga namimiss na opportunity. But yun, ang, ang pinapoint out ko is meron tayong mga evaluation. If consistent ka, baliwala yan kung phase 1, phase 2, phase 3. Kasi consistent ka naman eh. No, may skill ka naman. So, but no problem about that. So, pag naipasa mo yan, ang pinakamaganda or ang advantage na mayroon tong funded next kasi syempre iba-ibang companies siya na nag-offer yung produkto ng isa kumbaga uh, let's say sa cellphone etong gamit ko ngayon ay uh, Samsung no sa Samsung let's say ang in-offer nila mas mura sila kay iPhone tapos mas maganda yung uh, capabilities ng video no ay advantage niya tapos si, iPhone or si Apple, meron din siyang ano uh, advantage, no? So sa platform ganun din, ang advantage na meron naman si Funded Next ay um meron ka na agad na mo profit share pag natapos mo yung evaluation or yung exam mo. Diba, kung pinapag, ano ka pinapag-exam ka bago ka namin i-hire, exam ka muna. Pero sa exam na yon meron ka na agad makukuha ng 15 ng iyong pinaghirapan. So, syempre, kumita ka na nga ng 8% plus 5%. So, 13% yan. So, hati ang kanan niya doon sa 13% na yon So, you will have 3,900. Plus, pag nangyari mo yung challenge, i re ka nila. Babalik nila yung uh, ah, binayad mo to take the challenge. So, syempre, hindi ito libre. Kung magde-demo ka, take ng demo, that's free. Pero kung magte-take ka na ng challenge, magbabayad ka doon sa prof firm na um, kukuha naman ng challenge or evaluation. So, may bayad tong 208k account. You can find it dito sa website. Marami kasi nagtatanong sa akin or sa comment section ng mga bagay na masasagot naman dito sa website, no? Gamitin niyo yung Google, gamitin yung website, puntahan niyo, makikita niyo lahat ng sagot doon sa inyong mga tanong. So, ito, 200k challenge worth is 999k. No? Ah, uh, 999 999 dollars. So, nasa 55,000 pesos yata. Yan kung 55 ang palitan man natin. So, 100K is $519. So, so on. Check nyo na lang dito sa website kung magkano. Tapos, it nga pala, meron akong mga code na kinuha kasi kumuha ako ng link nila ng Funded Next. Uh, depende naman sa inyo. Pwede nyo hindi gamitin nyo, pero nasa comment section, nasa description yan. Kung tingin niyo may value naman ito na mga nasasabi ko as a uh, token na lang din. So, ah uh, yun nga. Uh, pag naipasa mo yan, you're going to get funded. Pag funded ka na, ito yung nakalagay dito sa aking title. 28k capital tapos magiging 500,000 uh, pesos monthly na profit. Pwede ba 'yun? 28k lang yung capital mo, napakalaki ng mga return noon. Yes. Paano 'yon? Kasi kuwento ko. Kunyari, ang bibilhin natin is etong 100k challenge. Te-take natin 'yan. 100k challenge it's worth 519 uh, US dollar. So, kwentahin na lang natin na uh, sa peso. Kaya, 28k nga in peso. So, meron ka na ngayong uh, starting point na uh, if naipasa mo yung challenge, may starting point ka na babalik nila sa sa'yo is $1,950 plus kung magkano man, yun, refund fee mo, to refundable fee, 519. So, $500 plus $1,950. So, papatak parang halos $2,500. Pag naipasa mo yung challenge na to, $2,500. And then, eventually, let's say, um, kagaya nitong, ano, sa naipasa kong challenge, ano, inabot ako, and ang start date ko kasi was January 2. Natapos ko siya ng 12 trading days. So again, iba-iba to. Depende sa sistema nyo, depende sa strategy, depende sa market condition, maraming variable. Pero sa example na to, natapos ko siya ng 12 trading days. Sa 12 trading days, kumita ako ng 5%. 12 trading days. Ha? Ipagpalagay natin na you can make yeah. dito tayo sa ano. Yeah. Pagpalagay natin na uh funded ka na ng 100k because you have skill 100k US dollars and on average you can make ang gawin natin hindi natin pag-uusapan yung value yung value meaning hindi natin kwentahan na okay 10k kinita ko okay 5k kinita ko 2k hindi in terms of percentage natin kuhanin kasi nga hindi natin kailangan yung pera hindi natin kailangan yung amount kailangan natin percentage returns so Let's say 5% per month on average kayang gawin ng ano mo, sistema, kayang gawin based on your skill, kaya mo produce nito 5% uh, per month. So, yung 28k mo starting sa peso, binalik sa yo ni Funded Next is 2,500 plus kaya mo mag-supply ng 5% per month. Magkano yung average na kikitain mo kung So, i-take mo 100k, 5% niyan, you can make, ito in value na. O, kwentahin natin in value. You can make $5,000 per month. I-multiply mo na lang yan para makuha mo yung uh, peso. You can make $5,000. Again, baka ma-hype yung mga beginners, this is not for newbies. Huwag kayong basta-basta, ay, okay pala yan, mag-take na ng challenge. Hindi ganon Hindi ito para sa newbies. i ko pa, makinig pa kayo kasi marami pang mga elemento ito ah, bibigyan ko ng background. I am already trading more than 7 years, 8 years, no? So yung experience ko na yon ang nagpe-pay off ngayon. Baka nakikita niyo eh, madali lang pala yan eh. Hindi ganoon kadali. This is simple but it's not easy. Huwag niyo mamaliitin. So, kalma lang kayo. Explain ko muna sa inyo. So, um ang, kagandahan nito kasi, 'di ba nag-start ka ng 100k. Napatunayan mo yung sarili mo dito sa prof firm. Kapag napatunayan mo yung sarili mo, meron silang tinatawag na scaling plan. Ano yung scaling? Siyempre, nagbayad ka nga lang ng $500 to take a 100K challenge. Pero eventually, pag napatunayan mo yung skill mo, may scaling plan tayo. Scaling plan refers to a system where a trader's capital allocation or trading limit is gradually increased base dun sa performance and sa risk management rules. Again, may mga rules tayo. As long as nakastick ka dong sa rules na yon, napatunayan mo na may skill ka talaga at lumalago yung account mo, nagkakaroon ka ng profit, lalakihan ngayon ng company yan. Di ba? So ito yung company. Ikaw to. Isipin mo, hindi lang ikaw yung kanilang, kasi ang iisipin mo na nito, empleyado ko nila, once funded ka nila, you're already an employee to this company. Part ka na ng kumpanya. Kailangan mo magbigay sa kanila ng pera and in turn, kung marami kayong mga empleyado, syempre, competition pa rin yan. Kung marami kayong empleyado, yung pinakamalalakas na empleyado, dadagdagan nila yung pondo. No? Kasi ayun yung mga top performers ko eh. Again, ilipat natin yung perspective, ikaw yung may-ari nito, you are the company. Syempre, pag kumpanya uy, ang galing talaga ng trader na to, ah. may skill talaga siya na mag-manage ng pera, dagdagan ko nga. Ayun ang scaling plan. So, ang scaling plan, nagbayad ka lang ng $500, but because you have the skill, every fourth month period dito, iba-iba to ah, kada prop firm. So sa funded next, every fourth month period, i-assess ia nila. So meron silang growth ng account doon na 10% consecutive months, at least 2 payout. Makikita nyo naman yung, i search nyo na lang doon sa website mismo. Kung may mga tanong kayo, itanong nyo doon sa mismong prop firm kung saan nyo balak or trip mag-take ng challenge. Pero ito yung kagandahan. Kapag na-meet mo yung criteria nila for scaling, dadagdagan nila ng 40% increase. So meaning, if nag-start ka ng 100k, na-reach mo na nakapag-scale up ka, magiging 100, uh, 40%, 140k ka. Oh. Ngayon, sa so 140k, kukwentahin natin in terms of percentage, let's say you can make 5%. You're a very skilled trader, 5% per month. Kung kaya mo yan, 5% per month, 5% ng 14k. Ah, ng 140k. Teka mo, kakailangan ah, din ko ng ano, ng calculator. <laughs> 140 times 0.5. Ah. You can make seven thousand dollars. Magi scale ka, okay? So again, ano palang to? yung scaling plan na to, naka isang beses ka pa lang na naipakita sa kanila, oh, naka 10% na to, dagdagan ko. Eh, another 4 months lumipas, yung 140k mo, dadagdagan ulit ng 40%. Sira, buti ka ng 200k. Palagay natin, near 200k ka na. O, oh, hindi natin pag usapan yung value. Ang kailangan dito yung delivery kung magka ilang percentage yung kaya mo. Kaya mo 5%. Pa rin. 5% nito is 10,000 US dollars. So, pag naka 10k ka na, pasok na yung title natin title ng video na to from 28 capital to 500k monthly pero kagaya ng sinabi ko sa introduction ng video na to um, you are the limit kung hanggang saan yung kaya ng kakayahan mo kasi ang scaling plan nila is funded next accounts blah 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 blah, blah. Um, increase account up to maximum of 4 million 4 million US dollars guys 4 million US dollars hanggang dyan yung kayang skill. Let's say, kaya mo mag-provide ng ano ito, 5%. O kahit 1% na lang. How much is 1% of 4 million? 40k US dollars. Kano yan in peso? O, sa 2 million? 2 million pesos? 1% lang yan ha? What if you can deliver hanggang 5% nga? So, you are the limit. So, ayun yung kagandahan ng prop firm. Pero, of course, yeah uh, una pala, bago yung scaling, meron kasing pwedeng, di ba, nagtitake ka ng challenge. Pwede ka mag-take before the scaling. Ito yung mga max allocation. So, ito yung iba't ibang, iba't ibang prop firm. So, hindi ko nire-recommend lahat ito. Ah. And, ang nire ko palang sa kanyon is yung ginagamit ko. Which is Funded Next and uh, The Funded Trader. Though wala pa ako doon sa payout stage, pero tinitake ko yung challenge. Makikita natin at patuloy kong i-update kayo dito sa documentary natin ng Prof firm Challenge Pero ito, FTMO, ito yung talagang isa sa pinakamalaki. Pero i-discuss natin ngayon yung pros and cons May pros and cons yan of course So pros and cons Siguro unahin natin yung pros muna Yung kagandahan nito kung dito kayo magsisimula at aaralan yung sistema ng Prof firm. So of course, access to capital Again, para doon sa mga trader na nagsasabi eh kaya ko naman palago ng pera eh. Eh di mag-take ka na lang ng challenge kaysa pumunta ka sa ibang tao tapos pagka nawala yung pera iiyak ka, no? Or magkakagalit kayo. So kaysa mag magambala ka na ibang tao kung skilled ka talaga, take the challenge. Again, ako hindi ako nagsimula dito sa MetaTrader, hindi ako nag dito sa Forex. I am a stock trader. Pero dahil meron akong framework, alam ko yung dapat gawin, ni-restructure ko lang siya. And ito, pinapakita ko naman sa inyo yung resulta. Nang makikita nyo, profitability and consistency, I'm using same account, itrack nyo na lang sa mga previous videos. Pero yon, we have the access to capital. Unlimited amount of capital depending on your skill. Number two, not risking personal capital. Ito isang kagandahan. Imagine, uh, na-scale up mo na kunyari maximum 4 million. Eh nagsimula ka lang naman, ang nilagay mo lang, hinulog mo lang 500 dollars. Tapos yung 500 dollars ay na-refund mo pa. Wala ka ng kahit na anong risk. It is risk-free. You're trading their money no, risk-free. Wala ka ng kahit na anong iisipin na personal mahan mo yan. It is risk-free. Number two, education and training. Ito yung kagandahan, may mga platform firm nag offer sila ng mga um, educational materials, na mga training para doon sa kanilang mga uh, traders. Tapos pag nag-scale up ka, merong yung iba, no, may mga personal na mga uh, trading psychologist na nilalagay kung may problema ka. So if you're into that, kasi eh, kahit ako, nag-offer ako ng mga classes. Pero ito libre. This is free. Galing dun sa mga mismo mga prof firm. No? So, it's up to you. Lahat naman halos ngayon, pwede mo na makuha ng libre. Education is free. Nasa sa iyo na lang kung uh, maaaral mo ng maayos at maalis mo yung mga noise. Maraming noise ngayon. Lalo dito sa Pilipinas. Maraming mga nagtuturo na ngayon. Nagulat ako eh. Pero yun, just check their credibility track record. And then number four, low, low entry cost of course. Ito nga, dito sa fan, kunyari, ang hindi ko po kaya yung 28K, masyado malaki sir, start small. Kaya mayroon $100, mayroon $59, you're, start, you're going to start with 6K account. Tapos scale mo na lang ng 40% na 40%, it will take you long. Pero eventually, pag nakita mo na confident ka na, kumita ka na ng pera sa kanila, you can scale pa rin eh. Mag-ipon ka ng konti, kasi may skill ka na eh. No? Ibabalik din naman sa yung pera na to eh. So, uh, ayan yung mga advantage, yung pros. Pero ano yung cons? Number one, it is still unregulated yung space na to. Unregulated. And, ito, there's a news na idadrop sa inyo. Ang isa sa pinakamalaki, pinakamarami na titik ng ano, platform challenge. no mga nakaraan, um, eto may forex funds. May forex funds is the biggest Kasunod lang yung FTMO. Ito yung isa sa pinakasikat kasi early starter to eh. Ito yung nagpasimula ng halos. Pero may Forex funds, nagsara to. Bakit siya nagsara? Because meron siya ngayong kinaharap na mga legal cases sa US. So, anong nangyari doon sa website niya, pag niyo nyo, ah, hindi na pala ngayon. Kung na-check che na niyo nyo or siguro magtingin kayo sa YouTube, may mga nag-cover nito. Na-turn down yung account. Na-seize yung account, pati yung mga assets niyan. Pero nito, last month, naibalik na ulit nila. So, I think they're restructuring now. Kaya yung ibang mga pro firm ngayon, especially kung mag-take sila ng mga US clients. Nagihigpit. So hindi lahat, Kumbaga dahil hindi nga regulated eh, pwede pa rin silang tumakbo anytime. Parang sa crypto space, by FTX, pwede silang tumakbo anytime. Pero I think, just like crypto, mananatili na yung sistema na yan. Um, starting ngayon, mananatili na yan at uh, mag-evolve -e from there kung magkakaroon na regulation. Kaya importante na tingnan nyo yung mga reviews. At uh, syempre, ako nga, alos lahat ng yan, susubukan natin, take natin. Right now, I'm taking two challenges. Pag naka-payout na ako di sa Funded Next, I'm going to take a challenge sa ibang kumpanya. Para kung may magsaraman naka-diversify ka. Pero again, it is risk-free. Pag na ng mo, wala, wala ka ng risk eh. Naibalik na yung pera sa'yo, trade mo. So, uh, it's okay. So now, uh, isang consequence pa yung performance target, of course. Pwede kasing pros to, pero pwedeng cons din. Ibig kong sabihin, may mga tao na baka mabaliw sila dito kasi eh may ano eh, maximum daily loss sir nahihirapan ako na sa 5% lang ang liit eh. pero may mga tao naman na tinitake nila to yung challenge na as a way para madisiplina yung sarili nila eh sige 5% para makita ko yung sarili ko na mag stick ako parang disiplina uh, mabago ko sa sarili ko so pros and cons siya pero pwede makadagdag kasi ng pressure yan pero ngayon ang kagandahan wala na kasing time limit Um, merong statistics before, may time limit yung mga challenges na to. Tapos after nung tinanggal nila yung time limit, Halos same lang din yung number ng tao na nagsasucceed sa challenge. Ibig sabihin, kahit wala ng time limit, parami pa rin tao yung nagmamadali. Nagmamadaling matapos yung challenge, nagmamadaling kumita agad ng pera, yun, wa-wipe out sila. So, ang isa pa palang konse to, dagdagan natin. Um, statistically, uh, lower payout rate. Tama ba yung term ko? <laughs> Ang ibig sabihin dito is, uh, sa mga nag-take ng challenge, stage 1, stage 2, at nakakuha ng payout, based on funded engineer yata. May funded engineer ba dito? Oh, wala yung funded engineer. Pero based on funded engineer na stats, kung tama ako ng pagkakalala, sa previous video nandun yan, 3% na yung pumapasa. 3% lang ang pumapasa at nakakakuha ng payout. Ganon katinde yung competition dito. So, babalik tayo. You need skill. This is not for newbie na walang kaalam-alam o kaya natutulan ng indicator. Okay, itong indicator na ito, gagamitin ko. No? Hindi ganon. O no? kaya mayroong YouTube channel na nagsabi, o oh, ito yung dapat mong gawin, ginawa mo, nasunog ka. No? Ito ay para sa mga skilled trader pero ini-introduce ko sa inyo kasi ito yung malaking opportunity na pwede nyo gawin if you are looking for something na pagkakaabalahan mo na isang career, career path, endeavor na pwede kang bigyan ng kumbaga, limitless potential. Yung profit is kahit lagpas bubong. It's up to your skill. right okay? Now, how can you become a skilled trader? para maipasa mo yung proc challenge. Kasi ito importante. Eh. Kasi it doesn't matter, oh, mag-start ako ng challenge, take ako ng challenge, ano? Hindi mo maipasa-pasa. So again, pinakita ko, wala naman akong birch account dito. This is my first try. Magta-try pa ako sa ibang proc firm, idodokumento ko rin, si share ko rin sa inyo ano nangyari. para makita nyo kung... Kasi ito ah, marami kayong mga maririnig na mga content creators. Sobrang dami na ngayon na content creator, sobrang dami na ngayon na magaling magsalita. Pero, paano yung credibility? Nakita nyo ba nagtitrade ba yan ng live? Nagpapakita ba yan ng resulta? Transparent ba sila? Kaya maraming, ako hindi ko masisi yung mga iba nagko-comment din sa akin na uh, iniisip nila lahat halos fake guru. Kasi ibig sabihin, possible, naging, fake, naging victim na rin sila ng mga tao magaling magsalita. Maraming magaling magsalita sa mundo ng trading. Pwede namang i-edit lahat yan. Pero at the end of the day, ito. I think again galing ako sa stocks. Sana nga magkaroon ng ano eh ng uh, nakafocus talaga ultimately sa stocks. Para maipakita ko rin sa inyo yung sistema na ginagamit namin sa Ascension. Eto, nag-restructure ako just to show you and i-shift yung previous challenge ko ng 5k to 1 million into this prop firm, no? Na possible ma-reach agad natin, God willing. So anyway, yon. Ang point ko um pwede i-cut down yung noise. Listen to those people na talagang credible and sensible yung mga sinasabi nila. At yung mga tips nila na binibigay, yung mga nuggets, ayun yung simulan mong aralin. Kasi kung sila, let's say, ito process of ano replication. Yeah, let's say, ito yung nakita mong trader na profitable talaga. A, ito pa. Ang gusto natin gawin, eh kasi ito yung gusto maging tao eh. Gusto natin gawin, i-replicate mo yung mga routines niya, kung ano yung sistema na ginagawa niya, i-replicate mo. Especially if kaparehas mo siya ng uh, profile at uh, sensible sa'yo lahat ng mga teachings na meron siya. Kasi meron, rin nakita mo idol mo, scalper. Eh, sa current status mo, hindi ka pwede maging scalper. So find a way. May makukuha at makukuha nugget sa tao na to, pero maghanap ka ng pwede mong i-model at kunin yung mga best practices na meron siya. So, ang mga kukuhanin mo ay ito. Core elements. Pwedeng magsimula ka trading psychology. Paano ba yung mindset niya? Meron ba siyang winning mindset? Anong ginagawanya uh, ginagawa niya para ma-overcome yung emotions? Anong disiplina? Or pwede kasing ito, trading psychology is going to be minor para dun sa mga tao na um, hindi naman subjective yung system. Yung mechanical na system yung ginagamit. Ano? Medyo hindi na to ganun ka-relevant. Kasi pag walang, wala kang trigger, walang signal, walang trade. Pero makukunin yung trading edge. Ito na una. Gaya sabi ko, may mga scalper. Baka idolin mo yung scalper. Pero makikita mo yung sarili mo. Hindi para sa yung scalping kasi nahihirapan ka mag-adjust doon sa time frame. Masyadong mabilis. So, may makukuha at makukuha ang value doon sa tao na yun. Pero hanapin mo pa rin kung sino talaga yung pinaka-specific na model. nag exist na yan. Mayroon mga modelo na nag exist na. Kukunin mo na lang mga nuggets sa kanila. Tapos pipis mo yung puzzle hanggang sa makita mo yung sarili mo ano yung para sa'yo. And then we have proper risk management na ulit-ulit ko nare-reiterate lalo na sa previous video. Marami nagsasabi na wipe your account nila, na blown out, tatalo sila sa mga challenges na to. Ang lagi kong sagot, stop taking challenges kung natatalo kayo. no? Kasi isa lang ibig sabihin noon, hindi pa enough yung skill mo to pass a challenge. Balik ka sa drawing board. Libre naman eh, mag-demo ka mag-aaral ka muna, ayun nga, gaya ng sabi ko, siguro, i-topic ko na lang sa susunod, monk mode yung ginawa ko. Hindi na ako nagpo post sa Facebook, hindi nga ako nagpa-Facebook, kahit yung messenger na asa ko, di ko na babasa. Talagang nag-aaral akong diretsyo para makapag-restructure and you're now seeing the result pero eventually yan, makikita natin yan, i-scale up natin yung mga uh, challenges na yan and uh, para makapagbigay din ako ng komento dun sa ibang prop firm pa at sa mga experience na meron ako. Pero ito yung core element para maging skilled kayo. Again we no longer have to focus on the money. Sir, gusto ko agad umaman. Yes, possible ko umaman. Ano yung requirement? S-K-I-L-L. -L. Skill. As long as you have the skill, you will earn, cha-ching, <laughs> you will earn money. No, wala nang problema sa pera. So, you have to focus on yourself. And money will eventually come to you magiging money magnet ka na. Okay? So again, ulitin ko, hindi po ito para sa mga newbie na nagsisimula na na five, pwede pa lang ako ng milyon, try ko nga, bili ako ng challenge. Pag ready na kayo, saka kayo bumili ng challenge. Pag napatunayan nyo na at least sa demo na ipasan nyo yung stage 1, stage 2, at meron ka na talagang sistema sa kabuuan. Alam mo na yung sarili, alam mo na yung weakness ng system mo. Alam mo yung weakness mo. Alam mo yung strengths mo. Alam mo yung strengths ng system mo. Alam mo na yung market environment, yung kabuuan kasi, Isipin mo, ito yung bundok. Yung 3% lang sa taas, the top 3% lang yung kumikita. Pero again, it's not impossible. Kasi nga may top 3% eh. E ganyan din naman sa mundo. The world is not fair. It is unfair. May mga tao talagang mayaman nandoon sa pinakatokto. Paano nila nagawa yon? Oh, hindi naman tayong lahat magiging mayaman. Pero yung nagiging mayaman, yan, top 3%, they're working smart. So, kung kayo ay um, magiging interesado man dito, you can also use may link nga. Ilalagay ko sa comment. Pero wag niyo gagamitin yung link na yun if you are still a newbie. Okay? So, siguro ayan lang muna ang maibabagi ko. If you have questions, yung questions hopefully yung hindi naman mag-google. <laughs> Kasi, eto nakalagay na yun sa mga website kung mag-ano ba yung scale, magkano ba yung uh, bayad dito sa account na to may libre ba sa website naman so si paga natin ng konti so yun lang siguro yun sa akin guys at salamat sa inyong panonood at kita kits god willing sa next video natin god bless everyone thank you